lasang baboy. Guys, ayan, welcome back again sa ating channel. So, for today's video is we gonna cooking outdoor ng nilagang baboy. Binukid style po. Ipakita ko po sa inyo kung paano magluto ng nilagang baboy or nilatang baboy. Ano pa ba yun? Tawag sa inyo. Basta, nilatang baboy sa Bisaya. Ayan. So, ipakita ko sa inyo kung paano namin lulutuin yung nilagang baboy. So, tara, let's watch this. For more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. Ayan guys, so let's start na. So maghaling usa taog kayo. Oh, tara. Ayan. Ganyan lang guys. Tara, magic. So next guys is hugasan muna natin yung ating karning baboy at saka yung ating mga ingredients. Ito na po yung karne natin. Very fresh po talaga yan. Galing pa po yan sa market. So ngayon, next natin gagawin is lagyan natin ng tubig para mahugasan ng mabuti. Tapos, slice natin into cubes, no? So meron pala siyang guys, meron siyang yan, meron siyang tawag ito, bones. Yeah. May bones. So sa bukid, meron talagang ganito. Makikita nyo, meron siyang ayan, hugasan natin ng mabuti. So ito naman po yung ating ingredients na ilagay. Ito lemongrass at saka sibuyas dahunan. Tingnan nyo yan, may lupa pa yan. So fresh from the farm po talaga yan. At saka meron tayo dito sibuyas. Lagyan na din natin ng sibuyas. So ayan, slice na natin. Into cubes. Ayan. Napakadali lang, no? So, ilagay na natin dito. Maya natin yan Ayan. Sariwang-sariwa talaga, no? So, ayan, ilagay na natin sa ating palayok yung ating karne. Ayan. Papuluan pa natin yan. Yun. So, lagyan natin ng tubig para sabaw. Ayan guys. So, ilagay na natin sa ating saingan. Yun, ang ating saingan. Ayan. Takpan na natin. Lagyan muna natin ng ayan. Ating sinabawang baboy. Binukid style. So, takpan muna natin guys. Ayan. Tay? Ayan guys. So, hugasan muna natin yung ating ingredients. Ayan. Yung ating sibuyas dahunan. Ayan. Ituhin na lang natin guys para okay. Dito natin ilagay. So
So next is ang ating sibuyas. Next is ang ating lemongrass or tanglad. Yan o. Ganyan lang guys. Napakadali lang no. Binukid style. Hindi tayo gumagamit ng yung patatas, tapos yung repolyo or pichay. Only tanglad. Tapos sibuyas dahonan, sapat na sa atin yan. Okay na sa atin yan. Di ba mga katips? Pag taga-bukid ka, makaka-relate ka talaga na ganito talaga yung way sa pagluto ng mga ulam sa bukid. Yan, ang bango na. Yan. So, ating lemongrass. Ilagay na natin. Okay. Yan. Takpan na natin. Yun o. Ilagay na natin yung sibuyas at saka yung sibuyas dahonan. Yan. So, parang kumukulo na no. Tingnan nyo yan. Ilagay na natin. Wow! Yan. Kumukulo na talaga siyan guys. Oh, tingnan nyo yan oh. May tayo. Siga lagi. Wow, pinakulo ang baboy. Yan o. Takpan na natin. Yun. Ayan guys, so lagyan na natin ng asin. So yung panimpla natin is only asin lang talaga. No? Yun o, kumukulo na talaga. Yan, lagay na natin yung asin. Wow! Nilagang baboy. Yun. Sabaw lang talaga yung malakas nito. Sa amin guys, yung sabaw talaga. No? Kahit saan ka magpunta, napanapin mo talaga yung sabaw sa karne. Sa karne ng baboy, sa karne ng baka. Diba? Masarap. Yan po. So, tikman natin. Yun o. Wow. Init. Initing. Lasang baboy. Sarap. Nakakaiyak. Ayan, so yan po yung aming pananghalian. So abangan nyo po yung live namin ni Tatay Andres together with Tatay Andres. So yan, so maraming salamat. And for more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. So maraming salamat kay Aso na kayo. Bye-bye, ingat and God bless everyone. Thank you.